second destination namin sa pang-iilaw sa gabi. At may dala na kaming flash at balde. Balde. Sobrang linis ng balde. Tapos naman, let's go. Sige na. Let's go! Hi guys! Nandito kami ngayon sa tabing dagat. Ayan, nakita nyo, low tide na siya. Ayan. Dito kami mag-iilaw. Yes. Nanguha kami ng pakinason. Or shell. Yes. Tawag dito sa amin is pakinason. So, hinihintay namin na yung mga kasamahan namin sa pagpangunguha ng shell. At kung ano-anong bagay na makikita sa dyan. Sige na. So guys, hinihintay na lang namin na lumawak yung Low tide dito para makakuha kami ng maraming shell at mga anik-anik sa dagat. At para maiulam kami mamaya. So, ready ka na ba, girl? Go! Let's go! So, ayun guys, tingnan nyo, ang dami nag-aabang sa pang-iilaw sa gabi dito sa probinsya. Anong balat? Sige na. No? Natulog na ako mag-ito. Terek po siya. Tawag sa amin dito ay terek. Oh, may starfish. Ang ganda niya. Hindi ko siya makuha. At ito, anong tawag dito? Terek to sa amin. Si Orchid na to. Oo, gani ko. May umang na diyan. Para dito. Wala. Oo. Sige. Ay, dito may umang. So, nakakuha po kami ng starfish. Uy, kulta. Oh, damdamo pala tayong. Uy, Ching, dami tayong, Ching. Hindi tadi. Uy, dito ta. Oh. Uy, ibidjuy, anay. Oh, balat yan, guys. Hindi. Balat yung tawag dyan sa amin. At ito, si Orchid. Ano kay Joy? Dami mong balat. Kailan ching. Oh, yung na. Damdamo tayo na. Alam, may isda. Naku, ito pang isda. Wala pa sa mga. Dito, explain ka mo. Ano ni? Butang mo sa among balde? Uy, hindi ka pangagat? Hala, ikupete lang ba yan eh? Hawak kamay. Walang iwanan. Paano masabi? Aling lighter ko na yun. Hindi na, mabasa. Uy. Ay, dyan lang, Jim. Ato ko no. Alin, Chi. Di na to. Ano na, ari Joy, omega orange Joy. Ining
Kasag. Nariin. Maroon. Na. Hindi na to. Para sa sulod. Gamay-gamay na to. May kuha man sila nga kuan kasag. Ano to? O, ano ni tawagan eh? Saan? Saang. Nagalakat sa Saang. Oh. Ito pa, isa. Oh. Kaya Nan. Ang ganda. Oh. Sulod sa balde. Sige lang. Targeta. Targeto na. Ang daming corals guys. Oh. Tingnan nyo. May sobrang layo na yan. Oh. Nasira yung balde. Okay na. Ang na, kasag. Ang isa pa din ako. Hindi pa ka na nang. Hindi na to. Dako to tani lang no. Yan guys, balat yung tawag dito sa amin. Yung English daw nito is sea cucumber. Ano na siya, Chuy? Ano na siya, Chuy? Good. Rhea, ano nga yan? Okay, umang! Ay. Gamay nga umbod. Huwag na. Araw. Nugay pag-igwa sa flash. Nan. Marikap, mata-mata Bibi. sikop. Kupete, cing. Kupete, cing. Ang flash, kupete. Kabalo. Ala, aligid siya. Ano. Nadali rin sa wakas. Ang kamo. Nadali rin sa wakas. Joy, drive mo tong draw. Basik mo nagpisik siya? Ah, bala sila. Joy, basik mo pa na siya? Sige lang. Hindi na siya makauna? Pilak mo. Uy, kilawan. Nalapilak. Gidsa. Danay lang. Ang pa na siya. Nagsuhot siya. Pulahan na, hindi mo na makaon. Umang. Alikambaw gina. Lain alikambaw yan, dito nakakain guys. Hindi daw yan nakakain guys. Okay Tabugok yan guys. Bawang ka sa balay. Small octopus. Karon. Pag-targeta, Joy. Nakapadayon, Joy. Ako mo daw. Ay, ikaw madako po. Ikaw na. Amo na. Ba mo na lang. Hindi ko type niya. Atiin ko, Joy, ha? Hindi lang magkuha na. Kay ano ko yan. Hindi na to. Ara na. Wala na to. Nakikiti ko. Paura. Kuha na sa ini.